ngayon gagawin ko yung part 2 ng sound battle na ginawa ko nung nauna. And again, babatiin or i-shoutout ko lang naman yung mga shoutout ko muna bago ko umpisa ng lahat. Shoutout ko muna yung mga nagpapa-shoutout dun sa naunang video. And then maraming salamat po dun sa mga nag-subscribe at saka sa mga nag-comment doon. Ang mga gandang comment nila regarding dito sa dalawang speakers, especially sa Tribit Blast. Mas marami ang magandang feedback. Siya nga pala, ito yung mga shoutout ko. Shoutout kay Mr. Mark Percy Abgelina. Siya po yung nag-request ng part 2. Nahanap niyo po yung part 2. Ito po yung gagawin ko na ngayon. At saka shoutout kay John Ray Atondukan. Shoutout kay Amar Ordonia Blood Mix. At kay Mr. Rama. Yan po, shoutout sa inyo lahat. And then shoutout na rin sa lahat ng manonood. Again guys, ito papakita ko sa inyo yung part 2 ng ating 100% volume JBL Boombox 2 versus Tribit Stormbox Blast. Pakita ko sa inyo guys yung 100% volume. Ito. Kay, ayan. 100% volume. Kita nyo po. Ayan. And then, kay Stormbox Blast, 100% volume din siya. So, ayan. Umpisahan po natin, ha. Tabi ko to dito para makita nyo na hindi ko siya babaguhin. So, guys, umpisahan ko na, ha. Dito na lang ako mag-uumpisa sa, pasensya na, umpisahan ko na lang sa medyo luma na sounds, or ipaparehas ko na lang siya doon sa sounds ko na ginamit nung una para para hindi ako copyright kasi medyo luma na yun kasi medyo mahirap maggawa kasi ng ngayon dahil lagi ako naka-copyright, kaya medyo natagalan. Again, pasensya na sa pag-aantay ng part 2. Ngayon dito na, gagawin ko na. Ito na. So ayan guys, ilalapit ko lang muna yung sa inyo sa yung video bago. Guys, tingnan nyo mabuti, hindi ko binabago po yung hindi ko kinukuha yung tablet para baguhin yung volume ng dalawa. So yung camera lang ilalapit ko para makita niyo. At ma-click ko ng tama na nakikita ninyo. Ngayon, tingnan nyo po kung saan po ako magpipindot. So yun po yung naka-play kapag ganon. Sa ngayon, umpisahan ko ulit siya ng ganyan, naka full volume. Ito po full volume. Tapos yung naka basic mode lang naman si JBL Boombox 2. And then ito, para patas, umpisahan ko rin muna siya nang nakapatay yung bass. Yan, kita nyo po sa video na pinatay ko yung bass. So, umpisahan ko po siya ngayon magpatugtog dito kay Tribit Stormbox Blast. And then, again guys, inuulit ko, gamit po kayo ng headset para mas magandang makinig. Para mas klaro, mapakinggan nyo mabuti. Again, 1, 2, 3. Volume po yan. JBL Boombox 2 100% rin.
Buhayin ko po yung X-Bass ni Tribit Plus. Uuwi na siya. Uuwi na siya. May jowa. Uuwi na siya. Uuwi na siya. May jowa. Patayin ko na yung ilaw. Sorry bang jago, ampun bang jago.
Ampun bang jago. Ampun bang jago. Sorry bang jago, ampun bang jago. Ampun bang jago. Sorry bang jago, ampun bang jago. Ampun bang jago.
So, ayun guys, narinig nyo yung laban ng dalawa. Medyo para sa akin yung opinion ko lang, para sa akin, medyo parang sa ngayon, sa 100%, feeling ko lang parang mas lamang ng bayo ngayon si JBL Boombox 2. Kahit na naka-X-Bass na siya. Pero hindi ko lang alam, hindi ko lang sure. Kayo, kung ano sa ano nyo, paki-comment nyo na lang dyan sa comment section sa dito sa inyong pagpanood. May comment section dyan, paki-comment nyo na lang yung kung ano yung opinion nyo, kung ano yung mas okay pa din. Kasi sa part 1 na battle nilang dalawa, sa comment ng mga nakapakinig, lumalabas na mas okay at mas gusto nila si Tribit Blast. Sa ngayon, although maganda naman talaga si Tribit Blast, maganda rin si JBL Boombox 2, pero yung mismong bayo niya, hindi ko masyado ma-identify kung ano yung talagang the best para sa inyo. Para sa akin ganoon din, pero feeling ko lang medyo parang lamang sa bayo ngayon si Boombox 2. So yun, kayo na lang yung bahala dyan na maghatol sa dalawang ito. So again guys, maraming salamat sa panonood. And then inuulit ko, para po sa mga bago na makakapanood, paki-subscribe, paki-like, paki-comment, and then paki-share na rin para mas marami pang makapanood. And then yun nga, paki-hit niyo po yung notification bell na may nakalagay na all. Yun, i-click niyo po yun para kung meron papasok na panibagong upload ako, makikita nyo kagad. Again guys, maraming salamat. Yun lang muna. Salamat. Thank you.